Wow! Ayun o! Ay, grabe. Wow! St. Paul's Albay. Wow! Napakalinaw. Grabe lamig na rito. Eh, gubat. Galing gubat yung tubig. Palamig talaga yan. Doon tayo sa may mga bata-bata tulo. Tol, ina ko na. Sige, tol. Sasuport tayo ng makeup, tol. Mamaya, bibili kami Bioflow para sa'yo. Taas. Burabod. Alam mo yung burabod? Ayan po siya, yung ating Busay Falls. Maliligo po ang inyong pinagpala vlogger. Ayan po. Ayan po siya, oh. Para siyang hindi nilalamig. Malinaw ng camera kayo niya. Ikaw. Ano? Sabi ko sa'yo eh. Sige nga. Iba yung dagat kaysa dyan. Experience na. Sayang. Grabe, sarap. Balik ako hindi ko malimigo.
pinagpala. Grabe mga pinagpala, sobrang lamig. Pwes na pwes talaga yung tubig natin. Malalim dito banda. Malalim dyan. Lamig talaga, grabe. Pwede mo kayo naman yung tubig eh. Waterproof yung cellphone natin eh. Grabe. Yun, mga kapinagpala, nakaligo na rin tayo sa course ng Busay. Busay. Nakaligo na rin tayo sa course ng Busay. So, sa mga barkada ko yan sa Maynila, may pupuntaan na kayong falls. Malapit lang to. Salbay. Dito sa Albay. Ayan. Pangarap lang kita. Sama tayo sa picture eh. Ayan. Grabe, gubat na talaga to. Para sa mga taga-Albay dyan, mga taga-Bicolanon, baka hindi nyo pa nalaman itong lugar ninyong napakaganda. Itong course ng Malilipot. Barangay. Ano ito? Barangay Teresa. So grabe, napakalinaw at napakalamig pa.